Paano gumawa ng video with narration gamit ang Microsoft PowerPoint? Bago yan, huwag kalimutang i-like and subscribe. Ano ang kailangan para makagawa ng video mula sa PowerPoint? Una, kailangan natin ng PowerPoint na nagawa na. So, ito yung PowerPoint ko na tapos ko nang nagawa. Ngayon, punta tayo sa insert. Ayan yung insert. Ayan yung insert. Sa dulong bahagi nito makikita natin ang audio. Ayan, audio. Kung gusto nating mag-insert ng music. Okay, piliin natin ang kung saan natin gusto. Audio on PC. Or kung gusto niyong mag-record, record audio. So, ang pipiliin ko dito ay ang audio on my PC kasi may mga na-download na akong pang-background music. Pagkatapos nun, pili lang kayo dito sa mga na-download nyo and click insert. And pag na-click nyo na yung insert, lalabas na ito, yung audio na ito. Ibig sabihin, may background music na yung presentation nyo. Okay, anong sunod natin gagawin? Click nyo yung play in background. Pagkatapos, click automatically para automatic na mag-play ang background music ninyo. Hindi nyo na kailangang i-click pa. Okay, tapos dito tayo sa volume. Pili kayo dito kung low, mahina lang, medium, high, or di kayo mute. Okay, ang pinili ko ay low. Mahina lang siya. Pang background music na talaga siya. Next, click slideshow. Ayan. Sa slideshow, may dalawang option dito. Rehearse timings at saka record slideshow. Dahil gusto natin may narration, gusto natin may record sa bawat slide, ipiliin natin yung record slideshow. Huwag kalimutang i-click ang play narration para marinig yung ire-record natin mamaya. At i-click din ang use timing. Po. Ito sa record slideshow, may dalawang pagpipilian. Ito yung record current slide o record from beginning. Advice ko po sa inyo, piliin nyo ang record from current slide. Para kung magkamali man, yung current slide ang ulitin natin, hindi yung buong slide ng presentation. O ayan, dito tayo magre-record. Ito yung record, click nyo lang yung record. Kung tapos na, click ang stop. Kung gusto nyo i-replay, makita yung na-record nyo, click nyo yung replay. Halimbawa, nagkamali kayo, nabulol kayo, or may nakalimutan kayo sabihin. Punta kayo dito sa clear. Yan, may dalawang option dyan. Clear recordings on current slide or clear recordings on all slides. Click nyo lang yung current slide. Para kung saang slide kayo nagkamali, yun lang ang uulitin ninyo, hindi yung buong slide. Ito naman sa baba, ito yung pen. Halimbawa, gusto nyong magsulat habang nag-present, maaari nyong gamitin yung pen. Yan, katulad nito. Sulat kayo dyan habang nag-present kayo. Ito naman yung highlighter. Kung gusto nyong mas makapal, ayan, mas makapal na sulat. Or di kaya, may i-highlight kayo na importanteng salita. Katulad nito, tamang pagkain. Maaari tayong gumamit ng highlighter. Maaari din kayong pumili ng kulay dito kung ano yung gusto nyong kulay. Ito naman yung camera. Yan. Kapag i-click nyo yan, makikita nyo yung picture nyo habang kayo ay nagsasalita katulad nito. Ayan. Pero kung gusto nyo namang naka-off, click nyo lang ulit ito at mawawala na yung camera. Ayan, wala na ulit kasi naka-off na ang camera. Tingnan ang dalawang larawan, bilugan ang mga pagkaing pampalusog. Kung ito ba ay ang baso ng tubig
lata ng soda. E paano natin mabilugan yung pagkain pampalusog? E una, punta tayo dito sa highlighter. So ayan po, highlighter. Tapos mamili kayo kung anong kulay ang gusto nyo. Ang pipiliin ko ay yung pula. Pagkatapos ay, yan, bibilugan ko na po ang pagkaing pampalusog. Ayan, anong ginamit ko para makagawa ng bilog? Gumamit lang po ako ng mouse at binilog ko doon sa tamang sagot. Yan, pagtapos na kayo mag-record sa lahat ng slide niyo, punta kayo sa file. Ayan, yung file. Pagkatapos ay, click export. Ayan, click create a video. Pagkatapos niyan, full HD. Click niyo po itong arrow down na ito. Kapag i-click niyo po itong arrow, ganito ang lalapas. Ayan, may mga choices dito. Piliin natin ang full HD para makita natin buo ang slide. Pagkatapos niyan, dito tayo sa Use Recorded Timings and Narration. I-click natin yung Use Recorded Timings and Narration para ma-record yung narration natin kanina. Kasi kapag don't use recorded timings and narration, hindi po ma-record yung na-record natin kanina sa PowerPoint slide natin. Pagkatapos niyan, ayan, seconds spent on each slide. Ayan, pinili ko ay 10 seconds in every slide. Tapos, click create video. Ayan, kapag na-click nyo po itong create video, ayan, lalabas dito ang file name. Ang tinay kong file name ay kalagahan ng tamang pagkain. Tapos niyan, click save. Ayan, antayin lang po natin na matapos yung pagsisave. Makikita natin yan dito sa baba ng PowerPoint. Creating video, kalagahan ng tamang pagkain. Ayan, patient lang po sa pag-aantay. Ngayon, hanapin na natin kung saan nakasave. Ayan, dito ko sinave sa data D. Ayan, kalagahan ng tamang pagkain. Kung mapapansin nyo po ayan, hindi na po siya naka-PowerPoint, naka-video na po. Kapag bubuksan nyo ito, mag-play na po yung video. So, ganun lang po kadali gumawa ng video gamit ang Microsoft PowerPoint.